Pulis, pulis, mamang pulis. Good afternoon, what is up? This is Baldo Moto and we are back with a brand new video. So for today's video, pupunta tayo ng Samal Island, Davao del Norte. Bibisitahin natin doon ang aking munting chikiting. Bibisitahin natin ngayon si Marcos. Doon kasi siya doon kasi siya sa nanay niya ngayon. So since it's Saturday naman, bibisitahin natin yung chikiting. So time check, it's 3:50 ng hapon. Before tayo pumunta doon, papagas up lang muna tayo kasi konting-konti na lang, parang bibigay na. Pulis, pulis, mamang pulis. Mainit ata yung hapon natin ngayon mga boy. Matao, matraffic. Tipikal na pangyayari sa isang syudad. Sana makaabot tayo sa barge mamaya. Traffic talaga boy pag Sabado. Noon kasi lumuluwag yung daan dito sa Davao pag Saturday at saka Sunday. Pero ngayon parang kahit Saturday traffic na nga eh. Minsan nga kahit Sunday traffic na din. $500 premium. $62.90 per liter. Mahal na no? Salamat ah. Traffic, di tayo makapaglaro. Woo! Let's go! Daan lang sir. So pag-usapan lang natin yung regarding sa PMS ko kahapon. Pina-PMS ko kasi ito kahapon kasi 5,000 kilometers na siya. Tsaka dapat yung second PMS nito is 6,000 or 6 months, whichever yung pinakauna. So di ko na pinaabot ng 6,000.
almost 3,200 pesos ata yung nagasto ko kahapon sa pagpapa PMS ko. Dapat pala talaga nakakapag-save ka na kahit 300, 200 or 500 per sweldo. Ang sa ganun, pag dumating yung nag 6,000 kilometers for example, ang next kasi nito parang 9,000 ata. So before mag 9,000 kilometers, dapat may natabi na akong pera para dun sa pang maintenance. Kahapon kasi isang bunutan lang, putya, sakit pala talaga. First time ko lang din kasi nakapag kapag maintenance ng ganitong motor. Lesson learned, dapat mag-save kahit paunti-unti, no? Before ka maabutan ng maintenance time sa motor mo. So time check, it's 4:13. Let's go. So later part sa video, magpo-pure sound tayo dun sa pagdating natin ng Samal Island, pagtawid natin. Kasi maganda kasi yung daanan dun, diretso tsaka semento. So guys, kita-kits tayo sa Samal mamaya. See you in a bit. Sabay-sabay tayong manood at makinig sa aking ZX25R eargasmic sound. Woo, let's go.